tinggi maning Chamba. Academy institution tinggi maning Chamba. Expression. Right to freedom of speech and expression. O sa tumingin ka tuwag mo sukol, notice. Horses, paano ba? Right to freedom of speech, paano ba? Sa tumingin mo sa pili mo sukol, notice. Sa tumingin mo sa pili mo sukol, notice. Right to freedom of speech, paano ba yan? Handok ko ito. Ganda, sanggulan.